Okay, before we study the Bible together, samahan niyo po ako mga brothers and sisters, tayo pong lahat tayo muko at panalangin. Let's all pray. Dakilang amang Diyos sa langit, makapangyarihan sa lahat. Ama, maraming, maraming, maraming salamat po. Una po sa lahat, dahil po sa biyaya ng kaligtasang ipinaggalog niyo po sa amin. Salamat po, dahil po sa inyong banal na dugo, na nagbigay sa amin ng katiyakan walang hanggang katubusan kaya nagkaroon po kami ng pag aasa sa Panginoon na makapasok sa inyong kaharian kaya nga pumula po, po sa aming puso lubos po kaming nagpapasalamat dahil po dito Panginoon salamat din po sa church kung saan patuloy niyo po kaming inaalagaan patuloy niyo'ng inaaruga, tinuturuan upang maging ganap na sa lubos sa lahat ng mga gawang mabuti, especially sa pangangaral ng Ibanghelyo, upang maligtas naman ang iba pang mga kaluluwa. Dalangin ko po, Panginoon, sa mga sandaling ito, na pagkalooban niyo po lahat ng mga nakikinig ng mapangunawang isip at puso upang maunawaan po nila ang mga mahalagang salita ng Diyos na mapag-aaralan po nila para po sa 2023 Young Adult Retreat. Naniniwala po ako, Panginoon, kasama ka namin ngayon. Kaya ilagay niyo rin po sa aking may hinang bibig, Panginoon, maipangaral ko lamang sa mga kabataan ang naayon sa inyong banal na kalooban. Lubos po kaming aasa na kayo po ang magtuturo sa amin from the beginning to the end of this retreat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen. Okay, for our main scripture, buksan po natin ang ating mga Biblia. 2 Corinthians chapter 6 verse 17 and verse 18. Para po sa kapakanan ng maaari wala pa pong sariling Biblia, gagamit po ako ng screen. 2 Corinthians, ikalawang mga taga Corinto, chapter 6, verse 17 and verse 18. Brothers and sisters, ito po ang salita ng Diyos. Babasahin ko po para po sa inyo. Kaya nga lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi at kayo'y aking tatanggapin. At ako'y magiging ama sa inyo at ako'y magiging at kayo magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Once again, verse 18, basahin po natin sabay-sabay, 3, 2, 1. At ako'y magiging ama sa inyo, at kayo'y magiging aking mga anak na lalaki at babae sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Welcome po ulit sa ating 2023 Young Adult Retreat. And for session number 1, naibigay po sa akin upang ibahagi ang topic na abide in me. Lagi niyo po itong naririnig sa church pagkatapos niyo pong maka-attend ng Bible seminar, laging sinasabi po sa atin manatili ka lang. Abide in me, kayo'y manatili sa akin. Ito po ang aking ituturo at ito po ang ating pagbubulayan sa darating na mahigit isang oras na talakayan gamit po ang mga talata dito po sa Biblia. When I was given ito pong topic na ito, pinag-isipan ko pong mabuti kung paano ko po ituturo sa inyo yun pong konsepto ng pananatili sa Panginoon. As we learned last New Year retreat, Abide in me means abide in the church. Kinag-isip po akong mabuti, paano ko po ito ituturo sa inyo at ang unang bagay na naisip ko ay ang salitang family. Someone, gumawa po siya ng acronym ng salitang family. Sabi niya, F for father, A, N, M for mother, I love you. Para maintindihan po natin ang konsepto ng abide in me, una po, isipin niyo po ang word na family, pamilya. Sa ating pamilya, sila ang nag-aruga sa atin. Isinilang tayo, nagkaisip hanggang tumanda, at laging gabay natin ang ating family. Nanatili lang tayo at natural na buo yung katangian ng pagiging tao sa atin. Kaya mayroon pong kasabihan dito po sa mundong ito, there is no place like home. Physically, mayroon po tayong family, mayroon tayong tatay, mayroon tayong nanay, at nabuo yung pagmamahal. Nanatili tayo sa family, we grow, hanggang ngayon, nariyan po kayo. Pero mas mahalaga na punto dito, mayroon tayong spiritual family. Kipapakita ko po yung pagkakaiba ng pamilyang physical at ng pamilyang spiritual para maintindihan nyo po yung abide, pananatili. Physically, mayroon po tayong nanay, tatay, at ikaw, baby ka pa, wala ka pang alam sa mundo, kaya naturally, nag aabide ka sa family. Dependent ka nung una, wala kang alam, hanggang maging independent ka, pero physical family, time will come, aalis ka. Kasi magiging independent ka na. Huwag kayong tumingin sa physical, dito tayo sa spiritual ngayon. Spiritually, we have our God as our Father. We have the church. Yan po yung nanay natin na nag-aaruga sa atin pagkatapos po nating maligtas. However, spiritually, nung naligtas tayo, may sarili na tayong isip. Karamihan sa atin, grown up na. Kaya nga, may tendency po na hindi tayo mag-abide. Kaya kailangan niyong maintindihan ang concept ng pag-abide. Bakit? When you were born again, may sarili ka ng isip meron ka pang sinful nature, and then there is a tendency na hindi ka po mag-abide. Pagkatapos noon, ito yung maganda. Independent ka nung una, may sarili kang ideya, katigasan ng ulo, pero as long as you abide in the church, you slowly learn how to depend on God. Matutuklasan mo yung pagkilos niya para turuan ka niya, palaguin niya ang iyong pananampalataya sa church. Kaya kung titignan niyo yung picture, from independent, unti-unti tayong magiging dependent sa Diyos as long as we stay in the church. Bago ko po ipaliwanag sa inyo yung abiding in the church, i-review po muna natin kung sino tayo before our salvation. Before our salvation, napakalayo po natin sa Diyos. Tingnan po natin, Book of Ephesians chapter 2. Efeso chapter 2 from verse 1, 2, and verse 3. This is our condition before. Yun pong salvation po natin. I will read from verse 1 to verse 3. Kayo nooy mga patay sa inyong mga pagsalang-sangat mga kasalanan na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sandibutang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid, ng spirito na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Verse 3, basahin po natin, 3, 2, 1. Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito sa mga pagnanasa ng laman na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip at tayo nooy katutubong mga anak ng kapuutan gaya naman ng mga iba. Noon, ito po yung situation natin. Patay, walang relasyon sa Diyos at napakalayo po natin sa Diyos. Sinunod lang natin ang ating sariling pag-iisip na buhay lang tayo para sa sanlibutang ito. At kung hindi tayo naligtas, naghihintay po sa atin ang walang hanggang pagkapok sa impyerno. I hope ma-realize nyo kung gaano tayo kamiserable before our salvation. Verse 1, kayo nooy mga patay. Nung di pa tayo save, spiritually patay tayo. Kailan ito nagsimula? Nagsimula ito sa kwento ni Adam and Eve sa Garden of Eden. Sa Garden of Eden, humiwalay sila, they departed from the glory of God dahil mas pinili po nila yung pagsunod sa paggawa ng kasalanan. Pagkatapos magkasala si Adan at si sa Eva, brothers and sisters, ano po ang unang salita ng Diyos sa kanila? After sinning, ano po yung sinabi ng Diyos sa kanila? Tingnan natin. Genesis chapter 3 verse 9. Genesis chapter 3 verse 9. Pwede po basahin po niyo yung verse 9 sabay-sabay? 3 2 1. Ito po yung sinabi ng Diyos. Saan ka naroon? Tanong ko po, hindi ba alam ng Diyos kung nasaan sila? Hindi ba alam ng Diyos kung nasaan sila? Bakit tinanong, saan ka naroon? Ang salitang ito, brothers and sisters, alam na ng Diyos na nagkasala ang dalawa. And they already departed from the glory of God. Ito po yung puso ng Diyos na laging nagtatawag sa mga makasalanan tungo sa pagsisisi at tungo sa kaligtasan. Malambing na tumatawag si Jesus sa iyo at sa akin. Ito yung malambing na pagtawag para sa kaligtasan at nung tumugon tayo, naligtas po tayo. Up until now, ito po ang malambing na tawag ng Diyos sa mga makasalanan. Manumbalik kayo sa akin. Saan ka naroroon? Ulitin ko, nung narinig natin ang tinig ng Diyos at tumugon tayo, nakabalik tayo sa Kanya. Gusto kong makita niyo po yung difference. During the time of Adam and Eve, humiwalay sila. They departed from the glory of God. Pero kailan tayo nakabalik? In our time, nung narinig po natin ang Ibanghelyo, nung naligtas tayo, nakabalik po tayo sa piling ng Diyos. Para maipaliwanag ko po ito, I want to share the story of the prodigal son. Tingnan po natin Luke chapter 15. Gospel of Luke chapter 15 from verse 12 to verse 20. Allow me to read kahit na medyo mahaba. Mahalaga po ang talata. Sinabi ng nakababata sa kanila, sa kanyang ama, "Ama, ibigay mo sa akin ang bahagi ng kayamanang na nauukol sa akin." at hinati niya sa kanila ang kanyang pag-aari. Makaraan ng ilang araw, tinipo ng nakababatang anak ang lahat ng kanya at naglakbay patungo sa isang malayong lupain at do'y nilustay ang kanyang kabuhayan sa maaksayang pamumuhay. Verse 14 to 20, salitan po, babasahin ko ang 14, kayo po yung 15 hanggang makarating tayo sa 20. 14, nang magugul na niyang lahat ay nagkaroon ng matinding tagutom sa lupaing iyon at siya nagsimulang mga ilangan. At siya ay nasasabik na makakain ng mga pinagbalatan na kinakain ng mga baboy at walang sino mang nagbibigay sa kanya ng anuman. titindig ako at pupunta sa aking ama at akang sasabihin sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyo. Siya'y tumindig at pumunta sa kanyang ama, balit habang nasa malayo pa siya, natanaw siya ng kanyang ama at ito'y awang-awa sa kanya. Ang amay tumakbo, niyakap siya at hinagkan. Verse 21 at 22. At sinabi ng anak sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyo, hindi na ako karapat dapat natawaging anak mo. Subalit sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, Dali, dalin niyo rito ang pinakamagandang kasuotan at isuot ninyo sa kanya. Lagyan niyo ng singsing ang kanyang dadiri at mga sandalya sa kanyang mga paa. 23 and 24, basahin po ninyo sabay-sabay, 3, 2, 1. Kung titignan po natin sa verse 15, nagpakalayo ang prodigal son. Saan siya pumunta? Napakalayo, nalupain ito dahil pumunta siya sa bukid at nagpakain siya ng baboy. We all know in Israel, pig, ito po ay marumi. Sa Middle East, marumi po ito. I think, nagpakalayo siya, pumunta siya sa isang Gentile na nation. Ganun po tayo, napakalayo sa Diyos. Pero isang araw, natagpuan po tayo ng Diyos through the gospel, naligtas tayo, kaya anong sabi niya? Ang anak kung ito'y patay na, siya ay nawala, subalit ngayon ay natagpuan. Sa tingin niyo, pagkatapos po na nakabalik siya sa tatay niya, umalis po ba uli siya? Wala na pong sinabi, nakasunod. Pero, para po sa akin, I think dahil nagkaroon po siya ng tunay na pagsisisi at naintindihan niya yung sobrang pagmamahal ng kanyang ama, sa tingin ko, nanatili na siya sa piling ng kanyang ama magpakailanman. This is our story. Nakabalik na po tayo sa piling ng ating ama nung naligtas po tayo. At ang unang utos po para sa atin ngayon, abide in me, kayo'y manatili sa akin. Kaya po ang aking ituturo ngayon pong gabi. Abide in me. Tatlong bagay ang ituturo ko po para sa topic na ito. Number one, why must I abide in Him? Ginamit ko po yung word na must, kailangan. Bakit kailangang mag-abide tayo sa Diyos, sa church? Number two, how to abide in Him? dito po magpo-focus ang karamihan ng ituturo ko sa inyo, yung number two. And number three, what will be the result if I abide in Him? Questions one, two, and three, lahat niyan ay mayroon pong sagot sa isang chapter sa Biblia. Anong chapter po yon mga brothers and sisters? Anyone? Lahat ng sagot dito ay matatagpuan sa isang chapter sa Biblia. Anong chapter po yon? John chapter 15. Tingnan po natin. John 15, simula verse 3. Verse 3 to verse 10. Marami po akong ibabahaging mga verses. John chapter 15, verse 3 to 10. Kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo. Verse 4. Kayo manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na hindi magbubunga, buhat sa kanyang sarili, malibang nakakabit sa puno. Gayun din naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Kung ang sino man ay hindi mananatili sa akin, siya'y itatapong katulad ng sanga at matutuyo, at sila ay titipunin at ihahagis sa apoy at masusunog. Kung kayo mananatili sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang inyong nais at ito'y gagawin para sa inyo. Sa pamamagitan nito'y nalululuhati ang aking ama na kayo magbunga ng marami at maging mga alagad ko. Kung paanong minahal ako ng ama, ay gayon din naman minamahal ko kayo, manatili kayo sa aking pagmamahal. Verse 10, kayo po ang bumasa. 3, 2, 1. from verse 3 to verse 10, mapapansin nyo, paulit-ulit pong sinabi, manatili, nananatili, manatili, nananatili, manatili, mananatili. Dahil napakahalaga ng term na abide in me, kayo'y manatili sa akin. Isa-isahin po natin. Why must I abide in Him? The answer is in verse 4 and 5. Nakahighlight po, kayo'y manatili sa akin malibang kayo manatili sa akin? Kung kayo ihiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Para maintindihan nyo, ganito po yan. Bakit kailangan kong mag-abide sa church? Because it is a command. Kayo'y manatili sa akin. Always remember, kapag may iniuutos ang Diyos sa atin, all we have to do is to follow. Kasi alam po niya ang lahat. Kapag susunod ka, remember this one, those who obey will already have victory in their Christian life. Dito po sa Biblia, sila na sumusunod sa sinasabi ng Diyos, nagtatagumpay po sila sa kanilang buhay, krisyano. Kaya, we have to abide because this is a command from our Lord. Number two, sabi, malipang kayo manatili sa akin because there is a tendency for you not to abide. Bakit? We still have sinful nature after po ng salvation. May sarili ka pang ideya, katigasan ng ulo. Your position was changed from son of the devil, naging son of God ka na. However, your condition is still the same. Meron ka pa rin kahinaan, matigas ang ulo, kaya there is a tendency na hindi ka talaga manatili sa Diyos. And that's why God said, manatili kayo sa akin. And number three, why must I abide in Him? Because if we do not abide, we cannot do anything. Wala kayong magagawa. Sabi niya, kung hiwalay kayo sa akin, wala kayong magagawa. Yan po yung mga ilang reason na nakita ko sa John 15, 4 and 5, kung bakit tayo dapat manatili sa Kanya. Because it is a command? Dahil may tendency hindi ka mag sa Kanya. And number three, kung hindi ka mag-aabide sa Diyos, sa Church, wala ka na pong magagawa ligtas ka lang and time will come, ikaw lang po yung tagapalakpak sa langit. Tagapalakpak ka lang. Sana wag pong mangyari and that's why we must abide in Him. Mag-abide po kayo sa church. Point number one, okay na po ako. Pero gaya ng sinabi ko, magpo-focus ang sermon ko sa question number two. How to abide in Him. Meron pong apat na paraan na nakita ako dito po sa John chapter 15 na yan po yung iisa-isahin ko. Number one, how to abide in Him. Balikan natin. John 15 verse 3. Ito po yung una. This will be the first. Kayo po ang bumasa verse 3. Sabay-sabay po. 3, 2, 1. Gusto ko pong tignan niyo yung word na malilinis na. Anong ibig sabihin nito? Mayroon pong kanta. Ang iyong puso kaya'y nalinis na, nahugasan na ba sa dugo? Malinis na ba kayo? Kaya how to abide in Him? Number one, you must have the assurance of salvation first. Kung walang assurance ng salvation, onan and off lagi yan. Minsan kahit bisitahin, sasabihin niya, sa linggo, pastor, pupunta ako, pagdating ng linggo, wala uli siya. Nabigyan mo na yon ng asukalat, kape. Pero wala pa rin. Bakit paulit-ulit, hindi siya nakakapagpatuloy kasi wala pa siyang assurance of salvation. Kaya number one, malinis na, nilinis na po tayo dahil po sa dugo ng Panginoong Isus, dapat klaro po ang inyong kadigtasan. 1 Peter chapter 1, verse 22 to 23 at 25. Tignan niyo po ang verse. Verse 22, Ngayong nilinis na ninyo ang inyong mga kaluluwa sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan, kahit kayo may tunay na pag-ibig sa isa't isa, mag-ibigan kayo sa isa't isa ng buong alab mula sa dalisay na puso. Verse 23 and 25. Basahin natin sabay-sabay ipinanganak na kayong muli, hindi ng binhing na sisira, kundi ng walang kasiraan, sa pamamagitan ng buhay at nananatiling salita ng Diyos. Subalit ang salita ng Panginoon ay nananatili magpakailanman, ang salitang ito ay ang magandang balita na ipinangaral sa inyo. Nilinis na ninyo ang inyong mga kaluluwa, ipinanganak na kayong muli. Naligtas tayo na born again dahil po sa magandang balita na ipinangaral sa atin. What is the good news? Para po sa akin, ang good news, ganito ang sabi ng Diyos. I died for you so you can live for me. Kung mayroon ka pong assurance ng salvation, Itong sentence na ito ay alam ng puso mo. And if you want to live for Christ, who died for your sins, who love you so much, paano ka magiging makakapamuhay para sa Kanya, all you have to do is to abide in the church. K okay, number one, dapat sigurado kayo sa inyong kadigtasan. Brother and sisters, ilang percent po ang kaligtasan niyo? parang may 9 to 9.9. Ilang percent po ang kaligtasan po ninyo? Kung may assurance ng salvation, yung abiding in the church ay magiging natural na inclination mo. Bakit? Because when you are saved, napas sa iyo ang Holy Spirit. Tama? Kailan po dumating ang Holy Spirit sa inyo? When you were saved. At dahil nasa iyo na ang Holy Spirit, natural po ang inclination ng taong may Espiritu ng Diyos ay ang manatili sa Diyos. Simple lang yon. Ang instinct ng bata, kapag ipinanganak, manatili lang kay nanay niya. Tama mali. Kag piniisinilang po ang mga bata, I'm sorry, wala pa pala kayong anak. Ang bata kapag naisilang, ano po ang unang hinahanap niya? Si mami. Iyak ng iyak yan at bibigyan siya ng milk ng mami. Ang natural inclination niya, instinct niya, ang nanay niya. Ang mga taong mayroon pong Holy Spirit, very simple po ang instinct nila to stay, to abide sa church. Bakit? Dahil ang Holy Spirit, ang Spirito ng Diyos, ay kumikilos sa church. Kaya nga kung mayroon ka ng Holy Spirit, there's no place like church. Yan ang pinakamagandang lugar para po sa mga may tunay na Espiritu ng Diyos. 1 John chapter 4, verse 16. Once again po, basahin po ninyo sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang Diyos ay pag-ibig. Three times, nananatili, nananatili, nananatili. Pero before that, mayroon pong hinighlight ako ating nalaman at sinampalatayanan. Hindi po ating nalaman ng gospel lamang. Ating nalaman at sinampalatayanan. Ano po ang tunay na kaligtasan? Kaligtasang dumaan sa tunay na pagsisisi para magkaroon ka ng tunay na kaligtasan. There can never be true salvation without true Repentance. Magkasama po yan lagi. Kibago nyo isipin ng pananatili, isipin muna natin, nalaman ko lang ba yung gospel? O talagang nalaman at sinampalatayanan ko? Para maintindihan nyo, I will give you illustration. 2013, Typhoon Yolanda. Meron pong news na paparating ang typhoon, super typhoon. Marami nakarinig sa si news. Pero hindi talaga sila naniwala na super typhoon ito. Anong ginawa nila? Malapit po sa mga baybayin, tinalian lang nila yung mga bubong nila and they stayed there. Pero sabi po ng news, napakalakas, super typhoon ito. Narinig nila sa news, pero di talaga sila naniwala. Pero mayroon pong kaunti na talagang naniwalang super typhoon po ito. Anong ginawa nila? Nakiusap sila sa mga may malalaking establishment. Doon po sila nagtago. When the typhoon struck the Philippines, namatay po ang mga taong ito, nalaman lang nila na may super typhoon, pero di talaga sila naniwala. Get what I'm trying to say, brothers and sisters? Ang gospel ay hindi lang isang bagay na nalaman mo. Dapat talagang sinampalatayanan mo po ito. Kailangan sure kayo sa kaligtasan nyo. Ito po ang unang issue na dapat nating tignan bago natin isipin yung pananatili sa Diyos. Kailangan 100% ligtas na tayo. Para maintindihan nyo, yung point na gusto kong ituro, I will share one story in the Old Testament, the story of Amasai. Bago ko po ibigay yung story niya, bigyan ko po kayo ng background. During the time of Amasai, Si King Saul pa rin ang nakaupo sa trono bagaman sa mata ng Diyos si Haring David na. And so, binalak po ni Haring Saul na patayin si Haring David. Nainggit po siya, di ba? Remember the term, pinatay ni Saul ang kanyang libo-libo, pinatay naman ni David ang kanyang laksa-laksa. Kasi siyang patayin ni King Saul. Nagtatago si King David pero ito po si Amasay between King Saul and King David, mas pumanig siya, nag-abide siya kay King David. Let's check the story. First Chronicles chapter 12, verse 16 to 18. Unang Kronika chapter 12, verse 16 to verse 18. Pumunta sa muog na kinaroroonan ni David ang ilan sa mga anak ni Benjamin at Judah. Si David ay lumabas upang salubungin sila at sinabi sa kanila, Kung kayo'y pumarito sa akin, para sa kapayapaan at upang tulungan ako, ang aking puso ay mapapalakip sa inyo. Ngunit kung upang ipagkanulo ako sa aking mga kaaway, gayong walang kasamaan sa aking mga kamay, makita nawa ito ng Diyos ng ating mga ninuno at sawayin kayo. Itong verse 18, ito po yung part ni Amasay. Basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. At ang Espiritu ay dumating kay Amasay na pinuno ng tatlumpo at sinabi niya, Kami ay sa iyo, David, at kasama mo, o anak ni Jesse, kapayapaan, kapayapaan ang sumaiyo at kapayapaan sa iyong mga katulong sapagkat tinutulungan ka ng iyong Diyos nang magkagay tinanggap sila na David at ginawa silang mga pinunong kawal ng kanyang hukbo. Brothers and sisters, Take note, dumating sa kanya ang spirito kay Amasay. Next, nakita niya kung kasama niya si David, magkakaroon siya ng kapayapaan three times. Peace, peace, and peace. Bakit mas pinili niya si David? Dahil nakita niya, tinutulungan si David ng Diyos. Ano po yung point ko? This is very important. Amasay, mas pinili niya po si David. Tingnan niyo po si David with only few followers during those times. Pero si King Saul, reigning king po siya, marami siyang army. Kung si Amasay pipiliin niya si Saul, marami pa rin siyang pagkikipaglaban, even with King David. Pero bakit kini, pinili niya? Nag-side siya kay King David. Ito po yung reason. Because he has the Holy Spirit. Brothers and sisters, remember this one. If you have the Holy Spirit, may inclination tayong mag-abide sa church. Look, why do you read the Bible? Because it's our spiritual food. If your spiritual eyes are open, alam mo na mahalaga ang words of God. Tama? Why do you join the fellowship? Because the person beside you, they are our bro spiritual brothers and Sisters, tama? Why is this church so important sa mga taong may Holy Spirit? Because in the church, we preach, we learn, we gain spiritual things. Spiritual salvation of our loved ones. Tama, mali. Kaya kung mayroon ka pong Holy Spirit, nakikita mo ito. And later on, when time comes, mag-aasawa kayo. Sino po ang pipiliin nyo? Gagamitin nyo ang spiritual eyes at titignan nyo kung may tunay siyang pananam, palataya. Kaya nga mahalaga, we have the Holy Spirit. Kung wala yon, anong mangyayari? 2 Peter 1.9 Sapagkat sino mang wala ng mga bagay na ito ay ang nasa malapit lamang ang nakikita at nakalimutan na niya na siya ay nilinis mula sa kanyang dating mga kasalanan. Sino mang wala ng mga bagay na ito, ano po yon? Number one doon, kung babasahin nyo from verse 5, pananampalataya. Kung walang pananampalataya, ang nakikita mo lang yung nasa harapan mo. Kung may problema, hindi ka na mag-church. Bakit ang lagi mong dinadahilan, yung mga nasa harapan. Pero if you have the Holy Spirit, you see beyond things. You see yung spiritual side. Kaya napakahalaga, you have the Holy Spirit. Si Amasay, mas pinili niya si David, hindi si Saul, kasi sabi kanina, nasa kanya ang banal na Espiritu. Pangalawa, sabi niya, there is peace, peace, peace kay David. Pag nasa church po tayo, nananatili, if we abide, we have peace, peace, and peace. Why? Nakita niya, God was working with David, tama? kung may labanan, kung nasa panig siya ni Saul, hindi siya maipagtatanggol ni Saul, walang proteksyon. Pero kung nasa kay David, meron pa rin labanan, for sure, meron pong protection ng Diyos. Tama mali. And that's why, mas pinili niyang mag-abide kay David. If you are in the church, may protection ang Diyos. And because God, through the Holy Spirit, may protection, meron pong peace, peace, peace. Meron po akong naalalang kanta sa ating hymnal book. Anong page po yon? Page 111. There is a peace in my heart that the world cannot give a peace it cannot take away. Though the trials of life may surround like a cloud, I've a peace that has come here and stayed. Constantly abiding, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me lonely, whispers so, so kind. I will never leave. is mine. Kaya may peace. Tama? Because there is, may protection ng Diyos kapag nasa church. You could just imagine, brothers and sisters, in myself, hindi ko ma-imagine if you depart from the church, walang protection, you are on your own. Remember this one. Pero pag nasa church tayo, God will protect us, God will teach us, God will provide everything necessary upang kayo maging ganap at makasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabubuti. Para maintindihan, meron po akong nakitang isang uri ng isda na gustong-gustong alagaan ng mga tao. Ang isdang ito ay tinatawag na arowana. Ang mga Chinese, inaalagaan nila ito thinking na may swerte daw. Wala po. May mga tao, gusto nilang alagan kasi may iba't iba itong color. Pero, pinili ko po ito na ipakita sa inyo to illustrate yun pong silent na proteksyon at silent na pagmamahal ng Diyos sa church. Sa inyo, kapag nag-aabay kayo. Itong arwana, yung lalaki, kapag nangitlog na yung babae, yung lalaki, lahat ng itlog ilalagay niya sa kanyang bunganga. 50 days po siyang hindi kakain para maprotektahan ang mga itlog. Ipapakita ko po ito bakit? Sabi ni Job sa Job chapter 12 verse 7 and 8, ngunit ngay tanungin mo ang mga hayop at tuturuan kanila. May mga lesson ang mga hayop ginawa ng Diyos para makilala natin sila at may mga nilagay ang Diyos na katangian para maintindihan natin yung katangian ng Diyos. This arwana, meron po siyang silent love and protection para sa mga itlog. Ganon din po ang Diyos natin, meron po siyang silent love and protection if we just stay in the church. Panoorin po. silent love of a father. Sa church, misa ng isang dahilan bakit di kayo makapagabay. Dahil sa problema financially, pastor, hirap-hirap. It's okay. As long as you abide in the church, mayroon pong laging silent protection and help ang Diyos. Matatanggap niyo yun if you stay sa church. Tandaan niyo po ito. Imagine, kung wala ka sa church, walang proteksyon. Hindi mo matatanggap lahat ng pagtutustos na pwedeng ibigay sa iyo ng Diyos. Kaya my dear brothers and sisters, never ever leave the church. Kailangan magstay kayo sa church. Slowly but surely, you will grow. You will be changed. And you will be used by God when time comes. When the right time comes. Kaya dapat, manatili lamang po kayo. 1 John 4.13 Basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1 Dito'y nalalaman namin na kami nananatili sa Kanya at Siya'y sa amin sapagkat binigyan Niya kami ng Kanyang Spirito. Okay, number one, in order for us to abide, first, we must have the assurance of salvation. Pangalawa, How to abide in Him? Number two, you must abide in the Word. In the Word of God. John 15 verse 7. Kung kayo'y mananatili sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang inyong nais at ito'y gagawin para sa inyo. Number two, how must I abide in the church, in God? You must abide in the Word of God. Kailangan tayo manatili sa salita ng Diyos. Anong ibig sabihin nito? Tingnan po natin. 1 John chapter 2, verse 27 and 28. If abiding in the church is abiding in the Word of God, the next question, how can I abide in the Word of God? Verse 27 and 28. Tungkol sa inyo, ang pagpapahid na inyong tinanggap ay nanatili sa inyo, kaya't hindi na ninyo kailangan pang kayuturuan ng sinuman. Ngunit kayo tinuturuan ng kanyang pagpapahid tungkol sa lahat ng mga bagay, at ito'y totoo at hindi kasinungalingan kung paanong kayo tinuruan nito ay gayon kayo manatili sa kanya. At ngayon mga munting anak, manatili kayo sa kanya upang kung mahayag siya, ay magkaroon kayo ng pagtitiwala at hindi mapahiya sa harapan niya sa kanyang pagdating. Abiding in the Word means patuloy kayong tinuturuan ng salita ng Diyos. After salvation, ang alam lang natin, Bible seminar, ligtas ako. After salvation, you must continue learning the Word of God. At habang natuturuan kayo, ang salita ng Diyos ay unti-unting magiging ikaw mismo. Para maintindihan nyo ang aking point, kung paulit-ulit na natuturuan ng salita ng Diyos, gagamitin ka ng salita ng Diyos. This is how to abide in the Word of God. Para maintindihan nyo po yung concept ng paulit-ulit, yun pong nagtitinda ng taho, paulit-ulit niyang sinisigaw kapag umaga, ano po? Taho! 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 Kapag tinawag nyo siya, anong tawag nyo sa kanya? Kuya Taho! Right? Taho ba ang pangalan niya? Hindi. Pero dahil paulit-ulit, Taho, anong tawag mo? Kuya Taho. Same case with Balot, kapag gabi naman. Balot! Pag tinawag mo, anong tatawag mo? Kuya Balot! Pabili po ng Balot, tama mali. Bakit? Yun na lang ang sinasabi niya lagi-lagi. In the church, Abiding in the Word of God means continuously we learn the Word of God together. Not alone, together, sa fellowship. Kailangan patuloy po tayong natuturuan ng salita ng Diyos. Meron pong isang hari, naglakad-lakad noon sa palengke, and then may nakita po siyang pulubi. Walang magulang, gusgusin. Naawa po ang hari, kahit napakabaho niyang bata, inampun po siya ng hari. Instantly, prinsipe na siya. Tama-mali. Prinsipe na. Dinala po sa palasyo, during dinner time, paano kumain yung pulubi? Kahit nagupitan na siya, mabango na siya, alam niyo po yung pagkain niya? Kaya sabi ng mga lingkod ng hari, mal na hari, pagalitan niyo po napaka hindi magandang kumain. Anong sabi ng hari? Mm, let's wait and let's educate him. Kaya hindi na po nagsalita ang mga lingkod, tinuruan nila. Pagkatapos kumain, dun po sa bed niya, nagtatalon siya, nagtatalon. Kasi sabi ng mga katulong mahal na hari, yung pong bata yun na naman, nagwawala. Yung mga punda, yung unan, butas na palayasin nyo na po. Pero sabi ng mahal na hari, mm, "Just wait, let's educate him." Patuloy na tinuruan until such time ang kilos na po ng prinsipe ay tunay na prinsipe. Ganun po 'yung ibig ko pong sabihin. If you just abide in the church, you will continuously learn the word of God and later on, this word of God will become you, your character. Mabubuo ito as you abide in the church. Kaya abiding in the Word means patuloy patuloy kayong tinuturuan, tuloy-tuloy na natututo ng salita ng Diyos. At para magawa niyo po ito, mahalaga yung term na consistency and persistency. Para magawa ito. Tignan po natin, Jeremiah chapter 8, verse 7. Brothers and sisters, pwede po kayo po ang bumasa. 3, 2, 1. Bigyan ko po kayo ng background about Jeremiah. This word from Jeremiah, binigay po ito sa Israel as a rebuke from God. Bakit? Inutusan sila noon na kailangan nilang pumunta sa templo three times in one year. Pero hindi ito sinunod ng mga Israelita, hindi sila naging consistent. Bakit? During the time of Jeroboam, gumawa sila ng dambana sa Dana at Bethel. Imbis na pumunta po sila dun sa templo ng Jerusalem, di na sila pumunta. Hindi sila naging consistent. Kaya pinagalitan po sila ni Prophet Jeremiah, buti pa yung bato-bato, langay-langayan at tagak, ano po ito? Migratory birds. Ang mga migratory birds, you don't need to tell them na pumunta na sa ibang bansa kapag mag na sa bansang ito. Naturally, pumupunta na po sila kasi kung hindi, mamamatay sila. Pupunta sila sa lugar na may pwede silang makain. And that's why, lumilipad sila from country to country, even from continent to continent, para makakain po sila. Sabi ng Prophet Jeremiah, Mabuti pa ang bato-bato, langay-langay at tagak. Pero ikaw, Israel, hindi ka naging consistent sa utos ng Diyos sa iyo. Ano po ang point ko? Sa words of God, dapat consistent po tayo. Consistent kayo dapat sa Bible seminar. Consistent kayo dapat sa pagbabasa, pakikinig ng salita ng Diyos. You have to read your Bible every day consistently and persistently. Para talagang mabuo yung character ng Diyos sa atin habang natuturuan tayo ng Diyos sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Pero ito po, bago ko ituro yung consistency, kailangan ko munang i-point out ang isang bagay. Brothers and sisters, sino po sa inyo ang may Biblia na? May sariling Biblia? Marami pong salamat. Sa mga hindi nagtaas, ibig sabihin wala kayong Biblia. May tanong po ako, sa mga wala pang Biblia, take nyo po yung opportunity ngayon. Sino po sa inyo ang gusto ng Biblia? Ayaw nyo? Sino ang gusto ng Biblia? Salamat po. What will you do? Buy. Very simple. Okay? Bakit ini-expect nyo, ililibri ko kayo? <laughs> if you don't have your Bible, just buy. Why? Kung wala tayong Biblia, paano kung ma-isip na tunay na Krisyano to kung wala siyang sariling Biblia? Of course, we understand if you are newly born, newly saved, pero kung one year ka na sa church, please, para magawa niyo yung consistency and persistency in reading and studying the Word of God, you must have your own Bible. Do not be like Israelites. Anong ginawa nila? Gumawa sila ng paraan. Hindi sila pumunta ng Jerusalem. Bethel and Dan lang sila. Sa panahon natin, ito po yun. Face to face, pumunta kayo pag Sunday. Huwag po kayong mag-o-online. During the pandemic, we allowed online sermon. But this time, please, if it's possible, face to face every Sunday. You must have your own Bible. This is holy Bible. Is there such thing as holy smartphone? None. Kailangan holy Bible, mayroon kayong Biblia na hawak-hawak na babasa. Dapat persistent tayo. Ano pa? Consistency. Para manatili kayo sa pagtuturo ng Diyos sa words of God, dapat consistent. Young Adult Retreat, dapat lagi kayong pumupunta. Sino po ang pupunta sa New Year Retreat? Nakapag-register na? Register now. Summer Retreat, sino po ang pupunta? Register now. Samuel Academy, sinong pupunta? Register now. Pay later. If we do it, naturally we will learn. You know what? In your time, There is so much Word of God. Napaka-abundant po. Nung ako po ang nag-uumpisa, DVD at papakinggan pa mahirap sa tenga. Cassette. Ngayon, you have all, so many sermons from our pastors. When we were starting, cassette tapes. Minsan, arr, arr, arr. mahirap. But this time, you have abundant words of God. Nakakaingit kayo. All you have to do, listen, read. Our pastors are there. They have abundant food for you. Please, be consistent. Read your Bible. Study the Bible. Yan po yung pananatili sa Diyos. At para magawa nyo ito, hindi lang consistency and persistency mayroon pong isang ugali ng krisyano na dapat meron tayo, especially young adult group. This one. Kawikaan 23, verse 30 to 32. Kayo po ang bumasa. 3, 2, 1. Pagkatapos ay nakita ko at aking pinagisipan, ako ako'y tumingin at tumanggap ng pangaral. Sabi ni Solomon sa bukid ng taman, tayo pong mga krisyano, huwag tayong tatamad-tamad. ngadod hindi ka magagamit ng Diyos kung tamad ka. Kapag tamad sa pagbabasa, pakikinig ng words of God, yung bukid, tutubuan siya ng tinig. Ang bukid, ito po yung puso natin. Tutubuan siya ng tinig. Ano ang mga tinik alalahanin sa buhay? Tutubuan siya ng dawag. Ano po yung mga dawag? Yun pong mga desisyon yung pabigla-bigla na hindi pinag-iisipan. Ano po yung batong bakod nito ay bumagsak? Yung harang mawawala at mapapasukan kayo ng worldly things. Kaya dapat masipag tayong magbasa, masipag kayong makinig ng mga sermons, consistent kayo sa mga retreat, sumama lang po kayo at naturally, yan po yung pag abide sa church. Patuloy kayong dapat natuturuan ng salita ng Diyos. Kaya, bawal po sa bukabularyo ng mga krisyano ang pagiging tamad. Dapat masipag po tayo. Romans 12 verse 11. Huwag maging tamad sa pagsisikap, maging maalab sa spirito na naglilingkod sa Panginoon. Para maintindihan nyo po ito, yung pagiging masipag, especially sa words of God, I will share one example in the Old Testament. Ito yung kwento ng mga Israelites in finding the manna. Sa paghahanap ng mana, kailangan po ng tiyaga at dapat mayroon kang mata at pusong naghahanap. Exodus chapter 16. Tingnan po natin ang kwento. Exodus 16 verse 13. 13 to 15. Exodus chapter 16, from verse 13 to 15, babasahin ko po para sa inyo. Nang sumapit na ang gabi, ang mga pugo ay umahon at tinakpan ng kampo, at sa kinaumagahan ay nakalatag sa palibot ng kampo ang hamog. Nang pumaitas na ang hamog, may nakalatag sa ibabaw ng ilang na munting bagay na bilog at kasinliit ng namuong hamog sa ibabaw ng lupa. Nang makita ito ng mga anak ni Israel, ay sinabi nila sa isa't isa, Ano ito? Sapagkat hindi nila alam kung ano iyon. At sinabi ni Moises sa kanila, Ito ang tinapay na ibinigay ng Panginoon sa inyo upang kainin. Yung mana po, brothers and sisters, verse 13, verse 14, yung mana, ano po raw? Munting bagay na bilog. Maliit lamang ito. At kung hindi mo hahanapin ang buong puso, mahirap mong matatagpuan. Kung tatamad-tamad sila sa ilang noon, pagigising sila, late na, wala silang makukuhang mana. In our time, napakaliit nito, dapat hinahanap ng ating puso. Diligence is very important. Dapat masipag tayong maganap para mahanap natin ang maliit na bilog na ito. Alam niyo po ba yung literal na meaning ng mana? Manhu? Anong ibig sabihin ng mana? Anong ibig sabihin ng mana? Hmm. Ang ibig sabihin po ng mana ay... What is it? Anong ito? Yes po. Manhu. And then, napalitan nito ng mga Israelita later on ng mana. Para maintindihan nyo, kapag may hinahanap ka sa bahay, sabi mo kay Ma, Ma! Nasaan yung medyas ko? Ma! Anong tanong ni Mama? What is it? Nasaan yung medyas ko? Anong sasabihin? Halimbawa, pangalan mo, A. A. When you want to find something, use your eyes, not your mouth. Ganun si nanay nyo? Yes. Naalala ko, what is it? Dapat kayo mismo naghahanap ng salita ng Diyos. Dapat masipag tayo in studying, in listening, searching. You search the scriptures, sabi po. For in them you think you have eternal life. Kailangan araw-araw po tayong nag-study. Kailangan araw-araw po nating hinahanap ito pong maliit na bagay na ito ang nakakahanap nito, sila pong may puso para sa salita ng Diyos. Remember, what is it? Sa Psalm 119, iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang waga akong magkasala laban sa iyo. Ito po yung pananatili sa salita ng Diyos. May consistency, may persistency sa pag-aaral, pakikinig at pagbabasa ng Biblia. May consistency and persistency sa pagpunta sa mga retreats natin. Sana, brothers and sisters, young adult, your generation dapat, pag retreat, wag na kayong magdalawang isip pa. Kailangan, yes, lagi. New Year retreat, sasama kayo, yes or no? Yes. Ba? Tandaan ko yan, ha? Yes, sasama po tayo. Isa pa po, sana maging gaya po tayo ng mga taga-bereyans. Alam kong alam nyo ang mga taga-bereyans, Gawa chapter 17 verse 11 to 12. Basahin po ninyo sabay-sabay. 3 2 1 siniyasat nila araw-araw ang mga kasulatan. Dapat, gayahin po natin ang mga taga Bereans. Okay? Halimbawa po, Bulacans, NCRs, Lagunas, ano pa, Batangas. Gay ng mga taga-Batangas, sapagkat ala, eh, sinisiyasat nila araw-araw ang mga kasulatan. Gay ng mga taga Bulacan sapagkat sinisiyasat araw-araw ang mga kasulatan, gay ng mga taga Manila, Quezon City sinisiyasat nila araw-araw ang mga kasulatan. Sana alisin na natin ang bereans Ilagay na natin tayo na. Pwede po ba mangyayari yon kung mag-uumpisa kayo pag-uwi nyo after the retreat. Dapat araw-araw sinisiyasat natin ang kasulatan. Ito po yung paraan para tayo manatili sa Diyos. Yan po yung number two, abiding in the Word of God. Number three, if you say, how to abide in Him, you must abide in God's love. Para maintindihan to, manatili sa pag-ibig ng Diyos sa fellowship. John 15, verse 9 to 10. Kung paanong minahala ko ng Ama, ay gayon din naman minamal ko kayo, manatili kayo sa aking pagmamahal kung tinitupad nyo ang aking mga utos, ay mananatili kayo sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Kipangatlo, you must abide, manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos, at para magawa yon, abide in the fellowship. Ano ba yung utos na ito ng Diyos? Tignan po natin. John chapter 13, verse 34. Alam kong alam nyo ang utos na ito, babasahin ko po. Basahin na lang natin sabay-sabay para manatiling gising ang inyong diwa. Three, to one. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko na kayo'y magmahalan sa isa't isa. Kung paanong minamahal ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. As we all know, you can never live your Christian life alone. Tama mali. Lagi niyong naririnig yan. Christian life should be together with brothers and sisters sa fellowship. You can never learn the Bible alone. You have to learn this Bible together in the fellowship. Yung jos na hindi natin nakikita, paano niyo siya magagawang mahalin kapag minamahal niyo ang mga brothers and sisters na nakikita niyo. Kaya nga abiding in God's love is abiding in the fellowship. Okay? Mahalaga po ito. Alam po ni Satan na malaki ang naitutulong ng fellowship sa Christian life ninyo. Kasi Satan gusto niyang sirain yung abiding in the fellowship. Anong ginagamit niya? 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 4. Mahalaga po ito. Ngunit unawain mo ito sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kapagitean sa verse 2, so inuna niya, ang mga tao yung magiging maibigin sa kanilang sarili. Nakaka-apekto po ito sa fellowship. Ito pong sin sa last days. Ano po ito? This is it. Selfie generation. Especially this generation. Nagiging makasarili na ang mga tao. And that's why we call it selfie. We have to avoid. Ano pong ibig kong sabihin? sometimes, even in the fellowship, yung iba, imbis na Biblia yung binubuklat, nagpa-browse ng cellphone. Hindi healthy yun. Mayroon po ba? Baka may cellphone pa sa inyo habang nagsasalita po ako. Please, kapag may testimony, yung iba, hindi nila napapakinggan kung ano yung pinagdaraanan niya, kung ano yung problema niya. Bakit? While someone is giving testimony, nagpa-browse ka ng cellphone. Avoid. Itong time po ninyo, ito yung pagiging maibigin sa sarili. Ano po yung udyok ni Satan? Oh, you must live alone. Yan lagi. Alone. Only yourself. Selfie. Mag-selfie ka na lang sa bahay. Huwag ka nang pumunta sa fellowship. This will not help us. Kaya nga, sinisira ni Satan yun pong fellowship sa magitan ng ugaling makasarili. Kaya nga tawag natin, selfie generation. Me, me, me. No, no, sa fellowship po yan. In the fellowship, you should not be selfish, kundi selfless. Sa fellowship, we have to know yung situation ng mga brothers and sisters. Ganun po yung pagmamahal. Abiding in the love, abiding in the fellowship, dapat sa fellowship, alam mo ang pangalan ng katabi mo. Alam mo kung ano yung nangyayari sa kanyang Christian life. Alam mo dapat ang pinagdadaanan niya. Alam mo dapat ang ipagpipray mo sa Kanya. Ganun po yung abiding in love. Ganun po dapat ang fellowship. Kaya remember sa fellowship, dapat napapalakas natin ang loob ng isa't isa. Hebrews chapter 10, verse 24 and 25, At ating isa alang alang kung paano gigisingin ang isa't isa sa pag-ibig at sa mabubuting gawa, na huwag nating pabayaan ng ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba, gusto ko pong tignan nyo yung hinighlight ko, kundi palakasin ng loob ng isa't isa, lalo na kapag inyong nakikita na papalapit na ang araw. You must know the situation of the person beside you. Dapat alam natin ang pinagdadaanan nila. Dapat pinapalakas natin sila. Yan po yung essence ng fellowship. In that way, meaningful ang pag natin sa fellowship, sa pag-ibig ng Diyos. Paano palalakasin ang loob ng isa't isa? Simple lang po meron akong pagagawa sa inyo. For sure, lalakas ang loob nyo. Brother to brother, sister to sister, sabihin mo sa katabi, mas gwapo, mas maganda ka ngayong gabi. Sabihin mo po. Hmm. Nasobrahan na po. tama at least may nagsabi na sa kanya ngayong gabi lang okay hmm. ngayon sinabihan niyo yung katabi niyo di ba but in the fellowship dapat alam niyo ang sitwasyon niya if they share testimony you listen carefully at kailangan ipagpray natin kung mayroon tayong wala sa fellowship dapat alam natin kung wala Minsan tatanungin nyo pa yung pastor, pastor, sino po yung wala? Dapat kayo mismo alam nyo na kung sino yung wala sa fellowship. I-house visit natin at dapat nariyan siya. Dapat napapalakas natin ang loob ng isa't isa. Because all oh, uh, as you know, mahirap ang Christian life. Sino-sino ang magdadamayan? Tayo-tayo rin lang. Tama mali. Kaya dapat palakasin natin ang loob ng isa't isa. You must know how your brothers and sisters are doing Okay? Huwag lang yung pag kayo sa church. <laughs> Hindi ganon. Dapat, alam nyo po ang sitwasyon po nila. Next, tanggapin ang isa't isa. Mahalaga rin po ito sa fellowship. Romans 15 verse 7, basahin po natin 3 to 1. Kaya't tanggapin ninyo ang isa't isa, gaya naman ni Kristo na tinanggap kayo sa ikaluluwalhati ng Diyos may karumihan pa tayo at mahihina pa, kaya kailangan nating tanggapin ang isa't isa maging sino man siya. Ang mahalaga, kasama natin siya. Ang mahalaga, covered na siya ng blood of Jesus Christ. At kung sakaling wala pa siyang assurance of salvation, the more na natin siya para in due time, ma-100% na rin ang kanyang kaligtasan. Mahalaga, tanggapin. Ang Diyos, tinanggap niya po tayo. Remember the Israelites? Nung nasa ilang sila, puro reklamo sila. Tama mali. Narinig ba ang Diyos na nagreklamo sa kanila? Patuloy pa rin nagbigay ang Diyos ng ano? Ng mana? Ano pa? Ng pugo? Ng tubig? Tama? Kahit pasaway sila, patuloy silang tinanggap ng Diyos, binigyan ng makakain. Sino tayo para husgahan ang iba? Kaya dapat tanggapin natin ang isa't isa. Tanda niyo po itong mga term na ito na dapat maisabuhay natin sa fellowship. Ano pa mahalaga po ito? John 13 verse 14 to 15, takpan ang kahinaan at pagkakamali ng isa't isa. Babasahin ko po, 14 and 15. Kung ako nga na Panginoon at Guru ay nagugas ng inyong mga paa, kayo man ay dapat ding maghugas sa mga paanang ng isa't isa sapagkat kayo binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Kung titignan nyo, palagi nasasabi, isa't isa, one another, because we need one another. Ulit-ulitin ko, you can never live your Christian life alone. We should be together, isa't isa, sama-sama. Magagawa nyo yan, just abide in the church. Kaya dapat takpan natin ang pagkakamali ng isa't isa. Yung paghuhugas po ng paan ng mga alagad, ang isang point nito, tinakpan ng Panginoong Isus ang kanilang kahinaan at pagkakamali. Mahalaga yan sa fellowship. Sa Old Testament, wala na akong time, pero hindi ko na babubuklatin. Sa Genesis chapter 9, alam natin ang nangyari. Nalasing si Noah. Si Ham, sinumpa siya bakit? hindi niya tinakpan ng kahihiyan, kahubaran ng kanyang tatay. Pero si Shem at saka si Japheth, paatras po silang naglakad and then tinakpan nila ang kahihiyan ng tatay nila. Sa fellowship mahalaga, takpan ang kahinaan o pagkakamali ng isa isa. Gaya ng paghuhugas ng Panginoon sa paan ng mga alagad. Sa Numbers chapter 12, mayroon pong kwento ito pong si Aaron at saka si Miriam. Tingnan po natin, Numbers chapter 12, verse 1 and 2. Si Miriam at Aaron ay nagsalita laban kay Moises dahil sa babaeng kusita na kanyang napangasawa. Sapagkat talagang nagasawa siya ng isang babaeng kusita. At kanilang sinabi, Ang Panginoon ba'y nagsasalita sa pamamagitan lamang ni Moises? Hindi ba nagsalita rin naman siya? Sa pamamagitan natin at narinig ito ng Panginoon. May pagkakamali si Moses. Tanong ko, nasa posisyon ba si Aaron at Miriam na siya ay husgahan? Hindi nila yun gawain. Ang Diyos ang magtatakda ng hatol kay Moses. Hindi sila. Kaya nung ginawa ng Diyos kay, Moses, uh, kay Aaron at Miriam, Verse 9 and verse 10. Basahin po ninyo verse 9 at verse 10 sabay-sabay. 3 2 1. Nagalit ang Diyos. Kung nagkamali man si Moses hindi si Aaron at Miriam ang ahatol sa kanya, ang Diyos lang. Kinaparusahan dito po si Miriam. Pero ano ang ginawa ni Moses? Verse 13. Basahin po ninyo verse 13 sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang ganda. Para ma-imagine nyo, parang ganito. Walang magawa yung dalawa, tumawag yung isa. Aaron, may mali si Moses. Nag-usap na sila, nag na sila. Siguro wala silang magawa sa buhay nila, kaya hinusgahan nila si Moses. Pero hindi nila yung trabaho. Ang Diyos ang may karapatan doon. Kaya pinarusahan po si Miriam, bakit? Hinusgahan nila si Moses. Alam niyo po, ginawa nila ito in public sa harap ng maraming tao. Kinagkakit ketong po si Miriam, pero look at Moses, anong ginawa niya? Nanalangin siya para kay Miriam. Ganito po ang pagtatakip. Meron pong love habang tayo po ay nabubuhay. Yung iba, meron sila nito, immature love. Because love. Because you love, you love me, I will love you. If love. If you love me, I will love you too. Hindi po. Despite of dapat. Despite na ginawa ni Miriam at ni Aaron yon, Moses still prayed for them. Tama-mali. Despite love. Brothers and sisters, anumang mangyari, hindi tayo dapat humatol sa isa't isa. Yan po ay gawain ng Diyos. Tama mali, anong gagawin natin? We have to cover the fault of one another. Magkakaroon ganyan ng unity ng church. Dapat alam natin ang kapakanan ng bawat isa, tinatakpan ang kahinaan ng bawat isa. Tanda nyo po ito. Ano man ang mangyari, dapat i-cover natin sa unang Pedro sabi, ang pag-ibig nagtatakip ng napakaraming kasalanan. Okay? Takpan nyo ang kakahinaan ng isa't isa. Kapag ginagawa natin sa fellowship yan, yan po yung abiding in God's love. Ano pa? Sa fellowship, mararanasan nyo po ito. Romans 12 verse 15, makigalak kayo sa mga nagagalak, makiiyak kayo sa mga umiiyak. Minsan nagsisimula ito sa fellowship. I will share one example. Meron pong isang sister at brother sa fellowship, umiyak sila. Sabi nila, paano na yung mga kamag-anak namin sa Mindanao? Brothers and sisters, please pray. Gusto naming puntahan sila, pero napakalayo, pero gusto naming i-share ang gospel. Doon sa iyakan, sa fellowship na yon, brothers and sisters, really prayed. And time came, nag-ipon sila, nag-book sila ng tiket. Nakabook sila ng tiket, pumunta sila sa Mindanao, and then they preach the gospel, at maraming tao ang naligtas, and then they rejoice. Una, nag sila together, and then nag sila together. Ganun ang dapat na ginagawa natin sa fellowship. You know what? Paano nagsimula ang mga churches natin, brothers and sisters? Most of them started in a testimony of one brother or sister really wanting to evangelize his or her parents, relatives in one particular province. At dahil pinag ito ng mga kapatiran, a mission was launched. At nung na-launch ang fellowship, naligtas ang mga tao, inalagaan until now, marami na tayong churches sa iba't ibang panig ng bansang Pilipinas. Saan nagsimula yon? It started in one tears or maraming tears sa isang fellowship. Ganun po yung abiding in God's love. Kedapat sa fellowship, we must know yung situation ng bawat isa. Takpan ang kahinaan ng bawat isa. Kung umiiyak siya, makiiyak tayo. Kung nagagalak siya, makigalak tayo. Di ba't ang saya-saya kapag ganon? Yun po dapat ang nangyayari sa fellowship po natin. And then, pag paulit-ulit, love becomes us in the fellowship. 1 John chapter 4, verse 11 to 12. Mga minamahal, kung tayo'y inibig ng Diyos ng gayon, nararapat na mag-ibigan din naman tayo sa isa't isa. Walang nakakita kailanman sa Diyos, kung tayo'y nag-iibigan sa isa't isa, ang Diyos ay nananatili sa atin at ang kanyang pag-ibig ay nagiging sakdal sa atin. Kaya ito po, abide in the fellowship, abide in God's love. Paulit-ulit yung love ng Diyos maitatanim sa atin. Magiging gaya tayo ni Moises na ipagpipray na lamang natin ang kahinaan ng isa't isa isa. Unti-unti, aamo at aamo at aamo tayo hanggat natuturuan tayo lagi ng words of God. Why? Because this word has the power The word of God, ito po yung powerful na tool para baguhin tayo. We can never change you brothers and sisters. Pastors can never change you, but the word of God kaya kayong baguhin. Kaya nga patuloy tayong mag-aral, patuloy po tayo sa fellowship at magmahanan lang sa isa't isa. Pangapat, lastly, how to abide in him? Ito po nakita ko, ang isang mahalaga, we also have to abide in prayer. Ano ko po nasabi? John 15.7, hingin ninyo ang anumang inyong nais. Bakit mahalaga ang pananalangin? If you are saved, ano po ang target ni Satan sa'yo? Na hindi ka manatili. Na mapalayo ka sa fellowship para hindi ka magamit ng Diyos. And that's why, just as the Lord Jesus Christ prayed sa long priestly prayers, sa uh, John chapter 17, 20 to 21, pinanalangin niya ito. Ano ang prayer niya? Gayon may hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga sumasampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa. Gaya mo, Ama, nasa, nasa akin at ako'y sa iyo, sana sila'y manatili sa atin upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. Alam po ni Satan, pag wala tayo sa church, wala na tayong magagawa. Kaya nga, kung paanong nanalangin ang Panginoong Isus, even... In the Lord's prayer, mayroon pong panalangin na ganito. Matthew 6.13, wag mo kaming dalhin sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Bakit? Sino po ang masama? Ito po ang demonyo, si Satanas. It was him who tempted Adam and Eve to depart from the glory of God. It was him. Siya rin po yung nanukso sa Panginoong Jesus. And it is him na laging tinutukso kayo para kayo gumawa ng kasalanan, para mawala ang joy ng salvation ninyo, para umalis kayo sa church. Kaya dapat, we have to abide in prayer. And as we abide in prayer, we become dependent sa Diyos. Kailangan ng total dependence sa Diyos para matalo po natin si Satan. Meron po siyang pamamaraan. Ephesians 6.16, mahalaga ito. Basahin po ninyo sabay-sabay. 3, 2, 1. Nakakita na po kayo ng nag-aapoy na palaso, Ito ang gamit ni Satan. Sa umpisa ang nag-aapoy na palaso, maliit lang yung fire niya. But once it hits your heart, kakalatang apoy. Be careful bibigyan ko kayo, titisuri niya kayo sa maliliit na bagay lang. Nagbabagang palaso. Sa Song of Solomon, di ba? Ihuli niyo kami ng munting mga asong gubat. Bigyan ko halimbawa para kay titisurin Simple lang ito. Magpo-post ka ng Facebook. Sabay si brother mag-heart. Doon magsisimula yon. mag kayo. Nag-post ka sa Facebook. Magko-comment siya. Nice pics, sis. Hmm? Si Satan, alam niya lahat. If you are weak sa opposite sex, ihaharap niya sa iyo yung, yung, girl of your dream. Mahabang buhok, ihaharap niya. Amoy pantin pa yung buhok. Matutok sa ka. Kaya mag-ingat po kayo. Ano pa? Kung ang trip mo, chinito, ibibigyan kanya ng chinito. Yes. And then minsan magpapapansin yan sa'yo. Wala lang, nagwawalis ka lang, bigla magpapapansin, sis, sana duling na lang ako. <laughs> Bakit? Para dalawang beses kitang makita. <laughs> Hala. And then, mag-uumpisa na yung text nyo. Stop. Ang nagbabagang palasong ito, maliit lang sa umpisa. Kaya hindi niyo pinag... Wala kayong pakilambat. When it hits your heart, yung fire lumalaki. Ganyan ang tusong pakanan ni Satan. And that's why we have to abide in prayer. Mag-ingat kayo. Kahit yung mga simpleng smile lang, nakakatakot po yan. Bakit? Sa age po ninyo, yan ang dyan kayo titirahin ni Satan. Yung magkamali kayo sa kabilang kasarian masisira ang inyong testimony kaya my dear brothers and sisters be careful sa nagbabagang palaso ni satanas maliit ito pero kapag natumbok na yung puso mo kakalat ang apoy remember kaya nga Ephesians 6.18, manalangin kayo sa espiritu sa lahat ng panahon sa bawat panalangin at pagsamo kayo mas abide in prayer kaya apat po ang naibigay ko po sa inyo. Lastly, bago tayo magtapos, what will be the result if I abide in Him? Results po ito. Sa John 15, verse 4 to 8, dapat nakakabit sa puno, naluluhalhati ang ama at magbubunga. Sinummarize ko po, apat. The result will be, kapag nag-aabide kayo, patuloy po niyong matatanggap ang pagtutustos ang biyaya at pag-ibig ng Diyos. John 1.16, biyaya na sinusundan pa ng mas maraming biyaya. Living the church is like living the grace of God, the love of God, brothers and sisters. Next, you will grow. Kapag nakakabit, yung sanga, natural mag-grow po yan. Lalago ang inyong pananampalataya. And in due time, magagamit kayo ng Diyos. And then, you will bear fruits. Maliligtas, manampalataya ka, ikaw at ang buong sambahayan mo ay maliligtas. Kung ngayon ikaw pa lang ang save, just abide. And then time will come, maliligtas din ang mama at papa mo, mga kapatid mo. Bakit? Brothers and sisters will help you. Ang church magsasama-sama para ma-evangelize. And number four, God will be glorified. Magiging masaya ang Diyos. Alam niyo po, As you abide in the church, magagamit ka ng Diyos, and you will have your reward. Tama? Minsan, narinig ko, kahit walang reward, as long as may Jesus Christ sa langit, okay na ako. Pero alam niyo po, pinag-isipan ko pong mabuti yung reward. Bakit kailangan ko ng reward? Meron po akong ibabahaging kwento. Do you know him? William Booth siya ang nagpasimula ng Salvation Army. Ano po yung kwento? In his dream, our Lord Jesus Christ was looking sa ibang saints, nakangiti siya. Pero nung tumingin daw siya kay William Booth, nakasimangot ang Panginoon. Kaya nung nagising itong si William Booth, itinayo po niya ang Salvation Army. Brothers and sisters, when our Lord Jesus Christ was here on this earth, never po siyang ngumiti Paano natin siya mapapangiti? Stay in the fellowship. Abide in the church. And God will smile, will be happy. And in due time, habang nasa church tayo, you will, we will earn reward. Ano po ang mangyayari? Kapag humarap na tayo sa Kanya, gayahin natin yung 24 na elders. Apokalipsis 4 verse 10 to 11. Ang 24 na matatanda ay nagpapatira pa sa harapan ng nakaupo sa trono at sumasamba doon sa nabubuhay magpakailanman at inihagis nila ang kanilang mga korona sa harapan ng trono na nagsasabi, karapat dapat kaupanginoon at Diyos namin na tumanggap ng kaluwalatian at karangalan at kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban, ay nabuhay sila at nalikha. Ito po yung naisip ko sa reward. Just in case, God will give me yung putong ng kaliwalatian, the crown of glory, in that day when I face my Lord, I will also put it down and give it to Him. I think He will become happy. Brothers and sisters, let's do it. Our Lord Jesus Christ, nung nasa lupa siya, hindi siya man lang nakangiti, hindi man lang siya tumawa. During the judgment seat of Christ, yung reward po ninyo, pwede nyo po itong ibalik sa kanya, irigalo sa kanya. Gaya po ng 24 elders na ito, binigay nila ang kanilang putong ng kaluwalhatian sa Diyos. If you abide in the church, magkakaroon kayo ng reward, and that reward, pwede nyo ring ibigay sa Panginoong Jesus sa judgment seat of Christ. Sa tingin ko, kapag nabigay po natin yon, God will be very happy. Ano ba ang gusto natin? making the loved one, yung pong mahal natin, happy, is double happiness for us. Tama? Di ba tama yun? Someone you love. If that person is happy, double happiness for you. Tama mali. If our Lord is, will become very happy, siguro, masaya tayo. Tama po? Kaya pagharap natin sa Kanya, gayahin natin yung 24 elders, yung putong ng kalwalatian, ibigay nyo sa Kanya. Kaya mahalaga yung reward. Just like Moses, tinignan niya yung reward. Tayo rin po, dapat magpursigi tayo na nasa church para maka-earn tayo ng reward. Ibibigay natin sa kanya para matuwa ang Panginoon sa atin. Yan po yung result. Lastly, before we pray, I want you to know one thing here. From verse 3 to 10, nine times manatili, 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 manatili. Anong ibig sabihin nito? The word abide is in the present tense. Abide. Kapag sinabi po nating present, ginagamit ito sa grammar if an action is habitual. If it's statement of facts or general truth. Kaya mahalaga sabi niya abide, abide, abide. Ano po 'yan? Mawawalan ng sense ng abide kung hanggang next year lang kayo. Kaya ang abide, it means from the time you are saved hanggang sa dulo. Naintindihan nyo? Yun po yung konsepto ng pananatili. Hebrews 3.14, sapagkat tayo'y naging kabahagi ni Christ kung ating hinahawakang matatagang pasimula ng ating pagditiwala hanggang sa katapusan. Abide means from start, paulit-ulit Bible seminar, fellowship. Diretso hanggang sa huli until the end. Sino po dito five years na? Five years. Ten years. Three years and below. Fifteen years. Months pa lang. Yung iba, ano, kailan pa kayo? Sa mga ten years na, it's not important. Five years, it's not important. Ang mahalaga, until the end. Okay? Abiding must be until the end. Hindi ito biro. Gentle reminder, ito po nakita ko, ito yung ugali ni Pablo kung bakit natapos niya ang kanyang takbuhin. I think this will be my last verse. Philippians chapter 3, verse 12 to 14. Basahin po natin, 3 to 1. Hindi sa ito'y aking nakamit na o ako'y sakdal na, kundi nagpapatuloy ako upang iyon ay aking maabot. Kung paano ako ay inabot din ni Kristo Jesus, mga kapatid, hindi ko pa inaring naabot ko na, ngunit isang bagay ang ginawa, ginawa ko. Nililimot ko ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagpapatuloy ako tungo sa mithiin para sa kandimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos kay Kristo Jesus. Ano po ang magandang ugali ni Pablo? Philippians, yung letter to the Philippians ay prison letter po, malapit na po siyang mamatay. Ano po ang conclusion niya? Hindi ko pa inaaring naabot ko na. Anong ibig sabihin? I have not done anything for my Lord yet. Nililimot niya ang mga bagay na nasa likuran, marami siyang hirap, marami siyang ginawa para sa Diyos pero nilimot niya 'yon. This is very important. If you think you are new and fresh, you will search for more. You will crave for maturity. If you think that you are mature, you will not ask God for your maturity. Kedapat, laging nagkikrave tayo for more. Pag marami ng miyembro, hindi pa yan. Dapat more. More. Limutin natin. Five years na ako sa church, it's not important. Ten years, it's not important. Minsan, we became complacent. Bakit? Because we think we have done so much for our Lord. No. We must think, maliit pa lang ang nagagawa ko. That's why I still have this reason to do my best more and more persist until the end. Sa Christian life ko, sino po ang nakita ko na nawala sa church? Sila po na bukang bibig kami ang nauna dito. Marami na akong nagawa para sa Diyos. Ang dami ko nang tinulong sa mga brothers and sisters mali. Always think na wala pa tayong nagagawa. Para kapag ganun, we still have this reason to continue until the end. Tama po ba? Kung may naligtas ng 100 sa'yo, isipin mo, wala pa. Para makapagligtas ka pa ng additional 100. Tama mali. Kaya my dear brothers and sisters, never ever leave the church. Today, ipinaliwanag ko po ang konsepto ng abide in me. I hope mayroon po kayong natutunan at pag-uwi nyo, pagbulayan nyo po sa inyong notes at sana tuloy-tuloy hanggang sa huli. Sabihin po natin, tuloy-tuloy hanggang sa pa po, 3, 2, 1 tuloy-tuloy hanggang sa huli. Tayo pong lahat ay umukwat manalangin. Let's pray. Dakila namin ng mga Diyos sa langit. Marami pong salamat ama sa kasaganaan ng salita ng Diyos sa panahon po namin. Bukas ang Biblia sa amin, Panginoon. Nadidiskubri po namin ang magagandang salita ng Diyos na magpapalago sa mahihina naming pananampalataya. Bukas sa amin ang pag-ibig ng mga kapatiran. Higit sa lahat, binigyan niyo po kami ng church kung saan patuloy lang kaming mananatili Kapag gano'n, matatanggap lahat po namin ng kinakailangan upang mabago po kami at balang araw magamit para sa pangangaral ng ibang Dalangin dalangin ko po ang mga kabatang ito, sana ngayon mag-aral sila ng Biblia. At time will come, kung may time pa, sila naman nangahayos sa buong mundo para ipangaral ang magandang balita. Umaasa po ako, Panginoon, na mabibigyan niyo po kami ng pagkakataong gaya nito, especially ang mga batang ito, nawa time will come, sila rin ang pupunta sa iba't ibang panig ng mundo upang ipangaral ang magandang balita po ninyo, ang Ibanghelyo, para sa kaligtasan ng mas marami pang kaluluwa. Kaino po bahala Panginoon ang gumabay sa mga natitirang topic namin, mga schedule sa Young Adult Retreat na ito at umaasa po kami ng banal na spirito lamang ang gagabay at magtuturo po sa amin. Muli Panginoon, ibabalik namin ang pinakamataas sa pagpupuri at pasasalamat sa inyong dakilang pangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen. Marami pong salamat.